Eko. Sa right side ng Stone Kingdom. Dandan pa ba ito? Yan na guys, pipila na kami. Yan. Yan ang aming mga tickets para makapasok po sa loob. School of Stone Kingdom. Pipila ulit. Isa lang ata yung ano. Ano lang? Pagkatatak. Love, pipila tayo. Picture. Ticket na. Yan, dalawa kami. Ang ticket na. Okay, parehas. Ticket na tayo. Love, ano mo siya mag-video tayo? Hi guys. Stone Kingdom, itong bato. Yan, malapit kami sa po. Oh, yan guys. Ang ganda, mag dito sa taas na. Ang view. Stone Kingdom. Saan naman? Yan guys, malapit kami sa pinakamataas. Pinakataas. Pinaka. Guys, yan ang view. Ang view ng Stone Kingdom. Sa right side ng Stone Kingdom. Dandan pa ba ito? Amoy kang din, noodles. Noodles. Meron silang ano, good food tips. No? Meron sila dito. Kasi yung pinulay. Shanghai.
Meron din silang food dito. Yan lang. Oh, buray kayo! Ay! Ay, wow! Gusto nun! Coffee in the sky. Magkakapit tayo lang! Magkakapit tayo doon! Ngayon na siguro kailan tayo niya. Wala, hindi kanila binubuksan. Ay, sorry po. Awan kasi karoon din na. Wala pa, hindi pa pwedeng pasukin. Video lang mismo ang Sige, mga sige. Kani, huraw. Sumunod nag-video ka. Mga naka-video ka na tayo. Ang mga naka-video tayo yan. Kalau makita ka, ka. Wala na. Hop. Andun. Hindi ko makatal na kung nag-miss nga nag-video. Pangit. Ang kita sa balik.